What's up Tarlagueños? My name is Alquin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Live and Porters Private Resort dito sa Block 1, Barangay Estrada, Capas, Tarlac. So later guys, ikot ko kayo dito sa pinakaloob ng Live and Porters Resort. Yan guys, napasok na tayo sa private resort ng Live and Porters. So ito na yung magiging setup nyo kung may mga special occasions kayo gustong i-celebrate dito sa pinaka-place nila. Yan, nire-ready na yung mga food. So later mag-start na yung pinaka-event nila dito. Other side, so meron silang tatlong gazebo dito, and then 40 square meter na kiddie pool and 60 square meter na adult pool, tapos meron silang 15 square meter na pang jacuzzi. So ito na guys yung kanilang mga room. So hindi lang tayo makapasok dahil nga may mga naka-check-in ngayon and meron silang event. And syempre para may pakita ko na rin sa inyo kung ano bang itsura ng magiging event nyo kung gagawin nyo dito. And yung mga rooms nila, and then syempre yung setup sa pinakaloob is papakita na lang natin. Ipa-flash ko na lang dito yung mga photos. And sa kabilang side guys, ito naman yung mga pavilion nila. So ito naman yung tatlong gazebo, tapos yung outdoor kitchen and griller. Meron din naman sila dito. Outdoor comfort room for men and women dito rin sa kabilang side. And yung isang room nila nasa likod nito, check natin. So ito yung adult pool nila na 60 square meter, 4 feet to 7 feet yung lalim nito. And yan, may pool sila dito. Pang kiddie pool, 40 square meter naman yung laki, 3 feet lang naman yung lalim ng pinaka pool. Tapos sa pool side, so dito mo na makikita yung function hall nila. I think nasa kahit 100 to 150 packs kayang ma-accommodate nitong pinaka area nila. So nag-extend sila guys, kung makikita nyo yung pinakaayos, nakapaloob doon pa sa function hall. Tapos naglagay din sila ng tables and chairs dito sa may labas. Yan na Tarlagueños, bali lumapit tayo para mas makita nyo yung suggested setup nung pinaka event or function hall nila dito sa may Live and Porters Private Resort dito sa Barangay Estrada, Capas, Tarlac. Pwede kayong maglagay ng mga extra tables and chairs dito, and syempre extension din hanggang dun sa pinakaloob ng sa function hall nila. And ayan guys, napag-usapan naman natin yung rate nila dito sa Live and Porters sa private resort. Good for 20 packs, 10,500 pesos lang naman, Monday to Sunday. Yun yung pinaka-rate nila. And kung may event kayo, nag-iiba yung rate nila depende doon sa magiging bisita nyo. And kung mayroon kayong gustong malaman na info and inquiries, lalagyan natin sa caption or description yung contact number ni Live and Porters Resort. Pag-staycation kayo dito sa Live and Porters Resort, so yung pinaka-location niya, malapit lang siya sa may MacArthur Highway Gate, 5 to 10 minutes away lang naman doon sa highway mismo ng Estrada. Kung galing naman kayo ng Luisita guys, nasa 20 minutes away lang naman tong Live and Porters Resort. And guys, no, nag-accept din naman sila ng day tour dito. Good for 30 packs, 6,500 pesos. So pwede kayo mag-check-in dito hanggang 9 hours. Pwede nyo na rin gamitin yung video nila dito sa Live and Porters. Kapag nag-overnight naman kayo, same lang din, pwede nyo gamitin video, yung outdoor kitchen, and of course yung tatlong gazebo, itong pavilion nila, and may access na rin kayo sa pool nila. Wait na lang natin dumilim para makita natin kung paano ba yung ambience ng pinaka pool area, and of course itong buong place ng Live and Porters Resort. And guys, book na kayo dito sa Live and Porters Resort dito sa Capas, Tarlac. So until our next vlog, peace out.